sa kanyang rendition ng Awit ng Paghahangad. Bakit mo napili ang Awit ng Paghahangad? Isa po sa mga go-to songs ko kapag medyo down po tayo, ganyan. Wow. Alam mo, yun yung madalas ko nakikita sa comment section sa YouTube or sa kung saan man yung awit ng paghahangad na song, laging yun ang sinasabi nila. Pagka down sila, may nangyari sa araw nila or sa buhay nila, laging dun sila pumupunta sa song na yun. So pakinggan na naman natin ang rendition ni Jeff sa kanta ni Father Charlie Senson, SJ. Awit ng paghahangad. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tikang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin akong nakataas, aking kamay magagalak, nawi ng mapuring iaalay. Ngunit ako'y ikaw habang naghihintay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lihim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtasan